What's up mga ka-sushi? Ito na naman po tayo sa araw na ito. Ang menu po natin ngayon is Yakitori Chicken. So ito po yung pangunahing street food sa Japan. Parang barbecue sa atin. So ang ingredients po natin is Thai chicken, green onion, teriyaki sauce, butter, salt and pepper. So yung mga hindi pa nakapanood sa paggawa ng teriyaki, balikan nyo na lang po yung ito po yung natin. Ayan po. Panoorin nyo na lang po. Kasi ang kailangan natin dito is teriyaki sauce. So ito po yung mga pangunahing ingredients. So magsisimula na po tayo. Magandang araw po sa inyong lahat. At magsisimula na po tayo. So didibon na po natin itong natin, yung chicken thigh. Ito po yung part na maganda. Ang yakitori po is pwede sa beef, pork, saka chicken. So ito po yung, pero mas masarap ang chicken. Pinakamasarap. Ganito lang po ang pag-process niyan. Yung debone. Ito po. Kunin po. Kasi po ito kasama ang balat. So masarap. Tabayanan nyo lang po hanggang sa uli kung paano i-process. Saglit lang po ito. Maganda ito na ideal sa mga nanay na hindi alam kung anong papakain sa mga anak, sa mga bisita. Ito yun. Saglit lang ang process niya. Ikat na po natin ng ganito lang na piraso. Maliliit lang. Ganyan lang po. May balat. Sama natin yung balat. Yung yakitori chicken. Yan lang po. Ang pag-prepare nito. Sideways, ganyan. Tutugugin po natin ito. Ito po yung ng yakitori usually sa grill, sa ihawan. Pero dalawa ang pwede naman tayo sa pan, frying pan. So kung wala kayong ihawan, frying pan pwede. Kukunin lang po natin itong stem ng green onion natin. Kasi isasali natin po sa tuhog. Ito yung magiging niya. Tuhugin na po natin. Yan lang po siya. Lagyan po natin ng taba. Masarap po. Usually sa po ito. Food ng Japan. Ganyan po ang pagtog lang. So yung mga hindi pa nakapanood sa teriyaki, panoorin nyo po yun kasi teriyaki ang mag-dressing po dito. So ulit-ulit lang po yung process nito. Yung matuhog po nyo lahat. Ganyan lang po. Yung iba mabibilis magtuhog. Sa akin po magaling din ang magtuhog. Yan. Taba, masarap po itong taba na ito. Ganyan lang po ang pagtusok niya. Yakitori. So ganyan lang po siya.
lalagyan po natin ng salt. Konti lang po. And pepper. Salt and pepper. Konti lang. Ito siya. Muna tayo ng pang-ano natin. Pang-garnish. May lang pong pagkat dyan. Japanese leaf. Lang po. Tanggalin natin yung gitna. Wala. Yan, cut sa gitna. Huwag nyo itatagos sa gitna. Yan lang. Manginipis lang. Yung design. Twist this. Yan po yung leaves natin. Wala. Po siya. So, yan na po. Ganyan po ang paggawa ng ano natin. Impress your girlfriend to do it. Hindi nyo na kailangan punta ng restaurant. Mag-aral ng culinary or decoration. Ayan na po, instant. So punawin muna natin ang butter bago ilagay yung yakitori natin. Ayan. Pwede sa grill, pwede sa ano po ito. Ayan. Sarap po yan. Tarin lang po natin. Lutuin muna natin yung chicken bago yung teriyaki. Lagay yung teriyaki. Ang bango. Madali lang po ang procedure nito. Ganyan lang po. Yakitori chicken.
teriyaki po. Ganyan lang po siya. Parang nagbabarbecue. Kasi usually sa ano po, sa grill dapat. Pero pwede rin ito. Alternative. Bunyak ko sa kamay. Tatawsipan. Masarap po nito yung medyo yung touch niya, yun ang lumuluto sa kanya. Hanggang mag-glaze siya. Wow, sarap bango. Then balik pa rin po natin. Yan ang pagkas. Yan. Sarap ang bango. Amazing. Ito na po. Pwede na po yan. Ngayon na po natin. Oh my God. Ang bango. Sarap. Wow. Ito na po yung ano natin, oh. Sarap. Ito po yung yakitori na natin. Ano na po natin. Ito na po yung ano natin, yung yakitori chicken. Ito po yung traditional na street food sa Japan, yakitori chicken. Ayan po. Amazing. Look, juicy, grilled, pan fry po yan. So, ayan po. Look expensive na. Ordinaryo chicken na naging yakitori. So, pwede po ang beef, tsaka pork. Yan po. Pero kung may grill kayo, mas maganda. So, yung teriyaki sauce po natin, yung ano nyo, panoorin nyo po yung paggawa ng teriyaki sauce. So, kailanganin nyo yung teriyaki sauce po dito. So, ayan po. Yung yakitori chicken natin. Ayan po. So, maraming salamat po pag nakaabot kayo sa portion na ito. Sana may natutunan kayo sa araw na ito. Ang yakitori chicken po, madali lang ang procedure niya. So, kung nag-iisip ka na lulutuin, ito po yung pinakamaganda na ano, 5 step lang, 5 to 10 minutes, that's it, done. So, maraming salamat po. Kung nagustuhan mo yung video na ito, please hit like, comment down below, and mag-subscribe na rin po kayo sa Sushibyjeorge. Huwag nyo na, pindutin nyo na rin po yung bell button natin para updated po lagi kayo sa susunod na video na i-upload po natin. So, i-follow nyo na rin po ako sa Instagram at saka sa Facebook page po. Maraming salamat po. So, ito na po yung yakitori chicken natin. Dadako na po tayo sa testing time. So, testing time na po. Kuyan. Tender, juicy. Sarap sa kanin. So hanggang sa muli mga kasushi. See you on next episode. Bye.